Good morning mga kabikers. Maligayang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel. Ang video natin ngayong araw mga kabikers ay magsishare ako sa inyo ng recipe na perfect to siya pang business mga kabikers, kasi kahit ilang araw ay hindi to siya masisira. Napakaganda ng recipe nito mga kabikers. Ito ay tinawag ko na putok na pinaputok. Yan mga kabikers, panoorin nyo na lang kung bakit siya tinawag na putok pinaputok. Yan mga kabikers, huwag natin masyadong pahabain to, ay umpisahan na natin. Let's go! Yan ang ingredients ng ating putok pinaputok. Yan, mayroon tayo 2 kilo na third class. Mayroon tayong powder sugar. Tama kayo. Ako naman eh. Baking powder, 2 kutsara. Yan, ilalagay lang natin dyan ang ating baking powder. Halo natin. Lalagay din tayo ng milk powder, yung branded. 1 cup, 1/4 ang size ng cup. Yan, pagsamasamahin lang natin yan dyan. Mix lang natin to. Mix lang natin yung baking powder at saka yung ating arena. Na-mix na siya. Asukal, ayan o, kalahating kilo. Wash yung gamit ko. Ayan natin. Asin, 5 grams lang. Kung mapansin nyo, maliit lang yung asin natin kasi ang gagamitin natin dito is margarine. Ang margarine kasi maalat na, kaya bababaan natin yung ating asin. Ayan, asin, 5 grams. Meron din tayo dito dry yeast, 10 grams. Yan, ilagay lang natin dyan. Margarine. Yan yung margarine natin is 150 grams. Sa 2 kilo, 150 grams na margarine. Mayroon din tayo tubig. Yan, isa't kalahating cup. Ang size ng cup is 375 ml. Sukat siya ng lata ng ibap. Yan, ilagay lang natin yan dyan. Ganun lang kadali gawin yung putok pinaputok. Red recipe. Yan, ganun lang siya kabisik. Yan, tunawin lang natin yung asukal. Napakasimple lang ng kanyang ingredients mga kabikers, pero papakita ko sa inyo mamaya kung bakit siya putok pinaputok. Ayan, pag tunaw na yung asukal ay maglalagay ako dito ng maglalagay ako ng 1/4 ng Alaska ibap. Ayan, 1/4 lang ito. Tapos maglalagay tayo ng vanilla. Ayan, 1 takip lang. Mix lang natin. Ayan, tapos masahin na natin. Make sure lang na malinis na yung ating kamay. Ayan, mamasahin ko lang to. Ayan, ganun lang kadali mga kabakers. Ganun lang kadali ng gumawa ng putok pinaputok bread recipe. Yung harina natin dito is third class, 2 kilo. Ulitin ko lang,
asukal natin, kalahating kilo. Tapos yung harina natin, 2 kilo. Sana nasundan nyo. Yan. Pag matigas siya masyado, pwede tayong mag-add ng kunting tubig. Kasi yung harina kasi mga ka-bakers, hindi puro parehas. Mayroon siya matakaw, mayroong hindi. Ibig sabihin ng matakaw, kahit sapat na yung tubig na linalagay mo, matigas pa rin. Mayroon naman, pagkabasa lang ay, ano na, mabilis lumambot. Yun naman ay hindi matakaw. Yan mga ka-bakers, okay na. Diniligan ko lang siya ng konting tubig para ano, lumambot konti. Ngayon, dadaan naman natin siya sa ating dough roller. Mga 5 minutes lang. Mga ka-bakers, babalikan ko kayo. Iyan mga ka-bakers, after 5 minutes, tutulin na natin. Tulad natin siya ng 50 grams. Yan, continue lang natin. Yan mga ka-bakers, figurahin na natin. Yan, bilugin lang natin. Ating putok, pinaputok. Yan, tapos ganun, pinituhin lang natin. Yan, parang buns. Yan, continue lang natin nung matapos. So, ayan na nga. Tapos na tayo nagpigura mga ka-bakers. Tapos na natin pinigura ang ating putok. Pinaputok pa. Yan, ang napakaganda nito mga ka-bakers dahil hindi na kayo mag-aalangan. Hindi umalasa yung gawa nyo. Dahil ito ay lulutuin na natin agad. Rekta to mga ka-bakers. Isasalang na natin to agad. Pero bago natin ito isalang, ilalagyan mo natin ng buhit yung ibabaw. Diyan lang kayo mga bakers, update ko lang kayo maya. So ayan na nga mga bakers, guguhitan na natin siya, no? Yan, parang buns yung kanyang style nito. Dito sa taas, konti lang yung ibabaw lang mga bakers. Yan, ganun. Tapos lalagyan natin siya ng, ayan, paganyan, no? Yan, ganyan lang siya. Ganyan lang siya kadali. Pagkatapos nito, isasalang na natin. Pwede kayo dito mag-wash. Pwede rin wala na. Diretso na. Ako wala na. Isasalang ko na to. Pagkatapos ko nito, lagyan ng design sa ibabaw mga ka-bakers. Yan, ayan ang ating putok. Pinaputok pa. Yan mga ka-bakers. Update ko na lang kayo maya pagtapos. Ayan mga ka-bakers, ang hiwaan na natin. Yan o. Yan, ang tawag sa hiwa na ganyan mga ka-bakers ay tatlo isa. Tatlo isa ang tawag ng hiwa na yan mga ka-bakers. Isa sa pahaba, tatlo sa paganon. Kaya ang tawag dyan ay tatlo isa. What? What the? Ayan mga ka-bakers, gaya nga ng sinabi ko kanina ay pag naggawa kayo nito ay hindi na kayo mga ngamba na baka hindi siya umalsa mga ka-bakers dahil ito ay lulutuin na natin. Ay sasalang na natin to siya agad ngayon mga ka-bakers para pumutok na to siya. Yan. Ang init ng oven natin mga ka-bakers ay kagaya lang to nang nagluluto kayo ng hopya. Ganun siya kainit mga ka-bakers. Kung hindi nyo alam kung gaano kainit pag nagluto kayo ng hopya, sasabihin ko lang sa inyo mga ka-bakers, ang init ng atin oven ay nasa 400 Celsius mga ka-bakers. Kaya umpisahan na natin ang pagluto nito mga ka-bakers. Diyan lang kayo, huwag kayo alis. Update ko lang kayo maya pag naluto ko na to siya in 15 minutes mga ka-bakers. Lutuin ko lang, diyan lang kayo. Mga ka-bakers, nasalang na natin siya. Sa taas lang natin siya sinalang agad. Yan, napakainit na ng ating oven. Ay update ko lang kayo maya pag naluto na to. 15 minutes mga ka-bakers, luto na yan. Yan mga ka-bakers, after 15 minutes, naluto na ang ating putok, pinaputok. Yan mga ka-bakers, sabihin ko na sa inyo kung bakit siya tinawag na
pinaputok. Putok, pinaputok. Ganito yung mga kabakers. Meron siyang putok dito sa taas. Putok din dito sa baba. Kaya, confirm talaga mga kabakers. Pinaputokan talaga. Ayan o. Putok sa taas, putok sa baba. Ayan. Kaya, pinaputok talaga siya mga kabakers. Confirm. Ayan mga kabakers. Ito na yung ating putok, pinaputok. Putok sa taas, putok sa baba. Kaya confirm, pinaputok talaga ito. Wow naman! Wow! Wow! Mga kabakers, yan, hanggang dito na lang. Ito na yung finished product ng ating pinaputok. Sana nagustuhan nyo mga kabakers yung ating pinaputok. Kaya no, yan, buksan natin yung loob ng ating pinaputok. Kaya no, napaka-crispy niyan yan ito. Ayan, napaka-crispy yung kanyang balat. Tapos napaka-lambot ng kanyang loob. Ayan o, makita nyo mga kabakers, wala na siyang laman sa loob. Ayan. Pero yung balat, napaka-crispy. Ayan. Sana all. Ayan, mga kabakers. Ayan, bago tayo mag tapos, shout out pala dyan sa ating mga kaputukan ng mga subscriber. Maraming salamat sa inyo mga kabakers. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, subscribe mo na ako and click the notification bell para updated ka pa sa mga recipe natin na gagawin. Yan mga kabakers, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat.